Engine, start. Hello viewers, bumili ako ng tools sa Lazada ng attack drive hand tools, pantanggal ng tornilyo, mga screw bolts sa brake drums ng sasakyan. So bubuksan na natin guys. Ayan, maganda ang pagkaka-packaging niya. Ayan, ayan yung picture. Ayan, buksan na natin. Ayan, emerald green ang color. So, okay. So, parang makapal ang nalagyan. Ayan. So, buksan na natin. Ayan. Maganda ang kulay ng metal. Painted siya. Ayan, may short, Philip. At mayroon din short, flat. Ayan. So, ang pangalan niya ay CRB. Ayan, may pihitan siya. Mayroon left and right. Pwedeng pahigpit, pwedeng paluwag. Ang bili ko nito guys ay 450 pesos lang sa Lazada. So, ang charge sa delivery is 65 pesos. Ayan. Okay na to guys. Maganda talaga gamitin to sa mga tatanggal ng mga tornilyong 12mm or 10mm, 14mm. Pwede siyang palitan ng adapter. Socket range. Ayan na yung long Philip screw. At saka yung long, dalawang long Philip screw. Tapos long flat screw. Ayan. Ayan, pwede yung gamitin sa mga malalim na tornilyo na matigas at kaya niyang buksan. Ayan. Long again. Dalawang flat screw long and dalawang Philip long. So, meron spare. Kung mawala man ang isa, meron pang isa. So, thank you guys for watching.